Hello guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Creamy Chicken Pastel. Tara guys! Po ang ating mga sangkap. Meron tayong 1 kilo fresh chicken, 4 cups of full cream evaporated milk, 1 big potato, 1 carrot, 225 grams of cheddar cheese, kahit ano pong brand ang gagamitin nyo, 1 teaspoon of salt, half teaspoon of ground black pepper, 3 bay leaves, at syempre po gagamit din po tayo ng Maggi chicken stock, 1 bell pepper, 6 pieces of Americana Hotdog, kahit anong brand po ng hotdog, 1 onion, 5 cloves of garlic. Ayan po ang ating mga sangkap. Po magigisa na po tayo. So gagamit po tayo ng natural olive oil. Ayan po. So mga 2 kutsara po ng olive oil. Hintayin po natin mag-init ang ating mantika. Gigisa na po natin ang ating bawang. Siyempre po ating sibuyas. Hintayin lang natin maging light brown ang ating sibuyas o maluto ng bahagya ang ating sibuyas. Yan po. Lalagay na natin ang ating chicken. Ating paminta. Ating asin, ating bay leaves, halu-haluin lang po muna natin. Takpan po natin siya at simmer ng 5 minutes. After 5 minutes po, i-check po natin. Ayan, so nagisa na po ang ating manok. Lalagay na po natin ang ating chicken broth cubes. Ito po, 1 cup po siya, 1 cup of water ang ating ginamit sa chicken broth cubes. Siyempre po, lalagay na rin po natin ang ating patatas at carrots. Tatakpan po natin at lulutuin natin siya ng 10 minutes.
After 10 minutes po, lalagay na po natin ang ating full cream evaporated milk. Siyempre po ang ating hotdog. Tatakpan po uli natin at papakuluan po ng 5 minutes. After 5 minutes po, yan, bango, sarap. Nalagay na po natin ang ating shredded cheddar cheese. Ito na rin po magsisilbing pampalapot ng ating sauce. Halu-haluin lang po natin. Siyempre po ang ating bell pepper. Tatakpan po uli natin at lulutuin natin ng 2 minutes. After 2 minutes po, ayan, ito na po ang ating creamy chicken pastel. Bango. Tikman po natin. Sarap. Amoy pa lang, manyaman abe. Lamiig yud, lamiig kaayo. Nag-imas. Masinggo. Ayan po, so luto na po ang ating creamy chicken pastel. Ito na po ang aking creamy chicken pastel. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes and share all my videos. God bless as always.